may bagay na nakuha sa akin pero hindi ko na siya binawi. Binigay ko na ng buong buo. Kasi unang-una ako kasi yung isang ako yung type of person na ayoko kasi ng gulo, ayoko ng away. So kung gusto mo ang kinin, edi eh, sige sa yun. Syempre, syempre hindi. Syempre ibang usapan kapag asawa na yung kinukuha sa iyo. Pero kung gusto ng asawa namin na magpakuha, <laughs> abay sa, kanyang, sa kanina, <laughs> kanyang, kanya sa kanila sa kanya. Kanyang-kanya na yan ang mga pahayag ni Carmina. Handa na kaya ang pakawalaan ni Carmina Villaruel ang asawa niyang si Zoren Ligaspe. Alamin ang buong katotohanan sa mga maiinit na pahayag ni Carmina tungkol sa babawiin ko ang lahat. Pero bago ang lahat, tapusin niyo munang tunghayan ang video ito bago kayo mag-comment sa comment section. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ako nga pala si Cherry at ito ang... Viral Trends One, two, three, come on! Come on! Come on! Sa isang panayam ng sikat na artikulo, ang mga cast ng upcoming drama series, kung meron bang mga bagay o tao na pilit na inalalayo sa kanila. Pero naalala ng mga cast na parang wala naman silang natatandaan. Ang sabi ni Mina, Parang wala akong ganun. May mga bagay na nakuha sa akin pero hindi ko na binawi. Binigay ko na ng buong buo kasi unang-una ako kasi yung type of person na ayoko kasi ng gulo. Ayoko ng away. So kung gusto mong akinin, ede sige na sayo na. Yan ang naging mga pahayag ni Carmina Villaruel. Pahayag naman ni Tanya Garcia. Wala pang nakukuha sa akin na anything na gusto kong bawiin. Siguro katulad din ako ni Miss Mina. Kung meron mang nakuha sa akin, pinauubaya ko na sa kanila. Sana wala naman. Walang makuha sa akin kasi baka kung ano ang mangyari. Pasimple namang nagtanong si John Estrada para sa mga kasamahan niyang mga cast na babae. Paano kung ang gustong kunin asawa ninyo? Ibigay ninyo na lang, ganun ba yon? Sagot naman ni Carmina. Siyempre, hindi. Siyempre, ibang usapan kapag asawa na yung kinukuha sa'yo. Pero kung gusto ng asawa namin na magpakuha, aba eh, sa kanyang kanya na. Sagot naman ni Tanya. Ah, ganun din ako, yung sinabi ni Miss Mina. Kung simpleng bagay lang naman na parang kinukuha talaga sa'yo, aba eh, ibigay nyo na ng buong buo kung dyan lang naman sila masaya sa mga simpleng bagay na ganyan. Pero kung asawa na ang pinag-uusapan, kailangan gumawa ng paraan upang di lumayo ang asawa. Kaya raw lumalayo ang mga asawa dahil din sa kagagawa ng mga malditang asawa. Kumbaga, hinay-hinay lang pagdating sa mga bagay na hindi naman dapat pinag-aawayan. Naiinis ka rin ba sa ideyang inaagaw ng ibang babae ang iyong asawa? Heto at tuturuan ko kayo kung paano mo malalaman kung nagsisinungaling ang asawa mo. Narito ang mga palatandaan para masabing nagtataksil ang inyong asawa. Pero ideya ko lang ito mga kavirals, huwag kayong masyadong magseryoso at baka maggalit kay sa akin. Unang palatandaan, madalas na late at nights. Nakakaranas kayong humiga sa gabi na hindi kasabay sa pagtulog ang inyong asawa? Kung ang inyong asawa ay madalas napupuyat at hindi ninyo kasabay matulog, madalas ang dahilan ay may ginagawa siyang na hindi niya gustong ipaalam sa inyo. Bagamat, maaaring trabaho ang dahilan, pero kailangan niyo pa alamin. Pangalawa, pagbabago sa spending habits. Ang mga taong may kinakasamang iba ay madalas gumagastos ng iba sa karaniwang paggastos niya dati. Pangatlo, pag-iiba ng mga pinakikinggang music. Maaaring simple lang pagbago ng hilig lang nito pero ayon sa mga eksperto, ang isang lalaki na biglang nag-iba ang taste in music ay maaaring influensyahan ng kanyang kinakasamang babae at pang-apat, pagiging mapaglihim niya sa kanyang mga gadgets, pagkakaroon ng marami at iba't ibang password sa kanyang cellphone, laptop at social media ay isa sa mga pangkaraniwang palatandaan. Panglima, mapanuyang mga sagot. Ayon sa mga eksperto, ang isang lalaking nagtataksil ay madalas gumagawa ng kwento upang mapagtakpan ang kanyang mga kasinungalingan. Pang-anim, madalas na pagsama sa isang babaeng katrabaho. Kung ang iyong asawa ay madalas lumalabas kasama ng ibang babaeng katrabaho pero iginiit nito na sila ay magkaibigan lamang, maging mas maingat daw. pang Pangpito, bagong mga pag-uugali. Kung ang inyong asawa ay may bagong pag-uugali o kaya naman mga bagong pananalita o expressions o di kaya ay may mga kilos, maging alerto. Maaaring nakuha o natutunan nila ito sa kanilang kabit. Pangwalo, pagiging mas narcissistic mas pinapahalagahan na ba ngayon ng inyong asawa ang kanyang panlabas na itsura sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong damit o kaya naman ay pagbabawas ng timbang? Maaaring sinyalis na ito ng kanilang pagtataksil ayon sa mga eksperto, bagamat hindi 100% na pagkakaroon ng kabit ang dahilan ng kanilang pagnanais na magbawas ng timbang. Maaari pa rin itong maging babala. Pangsyam ang pakikipagtalik ay wala ng spark. Kung wala na ang spark sa kama, maaaring dahilan ito sa pagkakaroon niya ng pagtingin sa iba. Ayon sa eksperto, kailangan ibalik ang excitement sa inyong pagsasama at ang panghuli, malayo na ang loob ng inyong asawa. Hindi na siya nagkukwento tungkol sa kanyang araw o kaya naman sa kanyang nararamdaman kahit sa isang pagtatalo, hindi na rin siya naglalaan ng oras o tiyaga para ito ay pag-usapan at ayusin. Sana ay may natutunan kayo sa ating mga payo ngayon. Anong masasabi ninyo tungkol sa vlog natin ngayon? May naranasan din ba kayo na ganyang klaseng eksena ng buhay? I-comment nyo na sa bandang ibaba ng video ito ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito pero hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang updated para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang pa mga videos, i-click ang i-button sa batang itaas ng video ito. Sa katapusan ng video ay may dalawang end screen videos na pwede niyong i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa Viral Trends kung sakaling tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo. Lalo pa kung namimiss niyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag kalimutang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghahatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Viral Trends.